Ang lakas ng ulan, ka-Ilocano. Yan. Hindi na sila makakapagtrabaho. Umulan na dito sa Ilocos, oh. Buti na lang kay Ilocano, tumigil na yung ulan, kaya makakapagtrabaho na naman sila. Yan, pinapatag na nila yung flooring natin, kay Ilocano, para i-prepare na nilang sementuhin yung flooring natin. Tuloy pa rin ang trabaho kay Ilocano kahit na umulan at umaambo, no? Tuloy pa rin. Trabaho kay Ilocano, no? Ayusin na nila yung flooring nila. Ito na pigsaan na, di na ko tabrang kami mo kaya kapote balong. Bahala mo sa mga usar na, hindi mo sa bibig mo. Dito na yung water pump nila kay Ilocano. Yung mga tarpang kasi kaparos yung water. Ang sibog na pa yun. Papalayasan na nila itong flooring natin para maano. Basta pink, si Bagay ka. Pink. Kulay pink. Bawal, skepto. Baka kumanusta. Baka kumanipala. Hindi kayo pala. Inaayos na nila yung flooring natin kay Ilocano. Meron na rin silang water pump, oh. Para lalagyan nila ng tubig itong flooring natin para ano, yun yung magkukumpak sa lupa natin. Kahit na umambong kay Ilocano, tuloy pa rin ang trabaho nila. Box ng ano natin, poste natin kasi nung Sabado pa yan nabuhusan. Yan, tanggalan na yung ano, kay Ilocano. Ayos nila yung flooring natin.
Yan, inaayos na nila yung flooring kay Ilocano. Sinayos din nila yung ring natin. Yan. Yan ang ginagawa nila ngayon kasi madilim ngayon kay Ilocano kasi umulan eh. Kaya medyo malamig yung trabaho nila ngayon. Gagawa na naman sila ng box kay Ilocano. Yan, oh. Bubuhusan na naman nila yung isang poste. Yan. So yun ka Ilocano, maraming salamat po sa panonood. Tsaka nga po pala sa inyong lahat. Road to 2,000 subscriber na tayo ka Ilocano. Maraming salamat po sa suporta.